Hello guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video is i-share ko sa inyo yung DIY kung paano ko inayos yung aking lababo kasi nasira na siya. Tapos nag-ano na siya talaga na tumatagas na yung tubig. Ayan. But before that, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to click the subscribe button and notification bell. Talaga na fit. So ang gagawin lang natin ngayon para hindi na siya maglilik is first tanggalin muna natin itong mga dumi. Make sure na wala na itong dumi dito para kakapit talaga yung volca seal. Una natin gagawin guys is lalagyan natin ng volca seal itong dito. Isan volca seal at saka lagyan din natin siya dito. So labas at loob lalagyan natin yan siya. Volca seal. Ano lang guys disclaimer lang, hindi ako tubero or ano ba dyan. Ito is hindi ko din siya napanood sa YouTube. Talagang napag-isipan ko na lang na ito yung gawin ko kaysa bumili ako ng mga bagong pipe.
bibili sana ako ng bagong pipe eh. Ganito, tapos baguhin ko talaga dito. So napag-isipan ko kanina yung bumili na ako ng bumili na ako ng wall kasi na bibili sana ako ng imbudo good. Pero nang nakikita ako ng plastic bottle, so sinabi ko na bakit kailangan pa ng imbudo nilagay. Pwede naman pala plastic bottle lang. So after nyan, lagay natin siya. So ayan, dumikit na siya sa loob. Tapos hindi muna natin siya gamitin. Dikitin muna natin siya talaga. So itong bowl kasi na ito, ano talaga siya, yung galing pa sa loob. So ang gagawin natin dito ngayon is lalagyan din natin sa labas. Dikit na dikit talaga. Ito. Ayan. So, klarong-klaro talaga yung isang transparent talaga. Ikaw naman nagpa-budget lang.
So, almost done na tayo guys. So, pinifix ko lang talaga siya para hindi masayang yung natin. Agas. Ito. Hindi masyadong mahal. So, ayan. So, tapos na tayo, guys. Ayan, natin na ito papatuyuin. Hope na okay yung outcome nito. DIY natin ito sa CCTV pipe. So, bago natin ating fix. And so, I hope nagustuhan niyo yung video. And don't forget to click the subscribe button. And thank you.